So guys, good morning, no? So, may bisita tayo ngayon guys, no? Galing abroad si Sakuragi Marlo Amodia. Marlo 12, siguro yung channel yan, nakalimutan ko, ilagay ko lang dito guys, no? At saka si Syke, yung mag-iibon sa maglalanggam sa Bisaya, no? Bibisita sila sa ating maliit na ibunan dito sa bahay, no? Tapos magluluto rin tayo guys. Pero alam niyo na kung anong lulutuin ko? Alam niyo na ba? Hindi. Bakasi guys, kasi mahilig din rin silang kumain ng bakasi guys. Maglalarang tayo. Hopefully yung mga kaibigan ko magdala rin ng pork para mag-grill natin, no? So si Kuya Arnel. Kuya Arnel, we are waiting sa bakasi mo. See you later guys. Pakilala ko sila sa inyo guys, no? Mga Bisaya from Lapu-Lapu, Cebu, no? See you later. A few moments later. Nandito na si Kuya Arnel guys, siya yung nagdadala ng bakasi natin, no? Single photo guys, naghahanap to na kalandi. So guys, nandito ngayon ang mga tropa natin guys, oh. From Labangon, Tatay Stephen, no? So, from Cordoba pala si Tatay Stephen. Yeah. Shout out yung mga taga Cordoba, Tatay. What's up mga ka-studio? Oy, ano? Shout out sa mga ka-studio na to diyan, no? Taga Cordoba. Tapos si Nanay, oh. Nandito si Nanay. Siya ngayon ang slicing girl natin, no? Very guwapo dito, no? And handsome, no? Available pa to, guys? Bachelor! Bogi Manoto. Guys, magluto kami ngayon ng Bakasi. No? Kasi nandito yung mga kaibigan namin, no? Nandun si Sakuragi, no? Kasi namin pag-college. Shoutout pala kay Igot, no? Si Igot. Namarayag pa siya siyang asawa, pero wag yapon. Wag yapon, guys, no? So si Kevin, shoutout Boss Kevin Maboyo. Saan mo meron? Nagtrabaho siya tayo. Shoutout Espina og si Ruby. Kinagkas rin ako Okay. Hi! Guys, marami tayong bisita dito guys. No? Nandito yung pinakamalakas na talisay, si Borgonio. Tapos ang camera man natin, si Tatay Stephen. No? Hi guys! Hi! Uy, amang? Hi guys. What's up mga ka-studio? Uy! At may guest po tayo ngayon. Si Marlo, no? Yun. Tatay! Salamat guys sa pag-imbitar ko ngayon. Salamat yung kistanan. Ay, subscribe siya guys. Marlo. Huwag mo kalimot mag-subscribe mga Idol Marlo 12 is in the house. Meron pa, isa. Shout out to. What's up mga idol? Salamat din pag-invite rin niya pala na subscribe mo sa YouTube channel ko sa Kigbay. Matik na. Yan ka. So guys, alam niyo na tong recipe na to kasi nakaluto na tayo dito before, no? So, magigisa lang tayo lahat, no? Yan na. Mainit na yung mantika natin yung guys. Tikman natin. So first, garlic. Garlic ba? Baka gusto mo, Marlo? Ano? Sige. Allergic. Garlic. Ganyan lang guys ha. Ganito pang steps. Kung paano magluto ng larang. Onion tapos lahat na. Oh. Yan. Tayo na. Loy adog gumbi. Ay, atin na tuloy. Yan. Pumot na, oy. Ito. Tapos ginger. Pinaka-importante, ginger. Ginger guys. Tapos add tayo ng kunting asin. Uy. Uy. Kunting asin. Yan. Igisa lang natin to guys, no? Lutuin natin yung mga lamas. Anong lamas Tagalog, no? Lemas. Limas. Apa na ho? Daklan. Pati Sa rin daklan. Ang daklan rin yung tigil sa Tagalog lama. Yan guys, oh. Sako. Sahog, oh. O sa dire? Hindi, uy. Jawad, Ma'am Daklan. So guys,
Kapag bago ka lang sa channel natin guys, click naman yung subscribe button guys. Click na rin yung notification bell para notify ka kapag mayroon tayong mga bagong video. Di ba tatay? Yeah. Oh, nandito yung original tatay, no? Si Tatay Stephen. Kasi matanda na siya guys. Amore, no? Nandito po yung bagong opera lang, no? Shout out Kuya Amore. Kung upira, di pa quality, di pa kapon. Di pa kapon ni Gifty. Ito lang guys, ano lang natin, no? I-ukay-ukay lang natin, no? Meanwhile. So guys, nandito sila ngayon, nagsusugba. Ano ba Tagalog sa sugba, guys? Ihaw. Oh, nag-ihaw. Ito, magaling to. Ihaw na. Nag-inihaw na, ihaw. Nag-ihaw na sila, guys. Oh. Nandun si tatay, no? Ang saya namin, guys. Mahal kayo, guys. Oh, masaya kami, oh. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Saya. Oo. Sinugba, oh. Bili na to. Ito na lang. Ibuwan ako ba? Marami pa dito, guys. Oh, sila, oh. Nakusgan ka. Gutom na to, guys. Gutom na diba? A few moments later. Eating time! Ito lang aming panasi, guys. Saksi na mo sa mga pagkain. May ano kami? Sinugbang baboy. Inilaw. Kami ito yung mga pagkain. Ang hino na ito naman guys. Hi, boy. Wala mong ningo. Hi! Hi! Ang klima, bukan ka po niya. Ang klima, Mga guys. That's it, guys. Oh. klima. Bakasi guys. Nice bakasi. Sige, guys. Hanggang dito na lang, guys. Bye for now. God bless. Shoutout ako sa tanang kailangan ko dyan sa Riyadh. Shoutout mga tropang LB Tabi. Shoutout nyo dyan. Sumpitin nyo na ang champion guys. Sumpitin nyo na. Kaya nandito na ako sa Pilipinas. Hindi na ako makasama sa laro nyo dyan. Kaya sumpitin nyo na. guys. Shoutout LB Tabi team. Shoutout mga kalanggam na nanonood sa Hello Balay ni Tatay po. Shout out, subscribe mo na yung channel. Matik. Ikaw sa inyong katawa. Pagkalulutagalit ka na. Mahawa sa mga Utilit na sa inyong lupa. Ay, bakit ako na tumigay? Silong na